Hello po mga kaibigan. Ako si Areng at tulad nyo, palagi din akong nakikinig dito sa Shadow Weavers. Sana ay kahit maraming nagpapadala ng kwento sa inyo, ay mapansin nyo ito. Ito ang pinaka nakakatakot na karanasan ko habang nasa ihaw-ihaw ako. Nag-crave ako sa mga tusok-tusok na pagkain. Tamang-tama dahil lalakad lang ako ng konti, ay may nagbebenta na ng mga isaw, dugo, atay at marami pang ibang street food sa amin. Tuwing hapon talaga, ay doon ang punta ko. Kilala na nga ako ng mga nagtitinda doon, at pati order ko ay kabisado na rin nila. Isaw at atay. Nang matapos ng maihaw, ay agad ko nang binuhusan ng suka at nilantakan. Sa sobrang focus ko sa pagkain, hindi ko namalayan, may nangyari na palang gulo sa harap ng tindahan. Paano kasi, ay nandun ako sa loob ng shed at nakaupo habang kumakain. Paglingon ko, humihiyaw na yung nagtitinda. Nagsilapitan na rin ang mga kumakain na katabi ko. Nakiusisa na rin ako habang hawak-hawak ang isang stick ng isaw. Nabitawan ko ito nang mabigla ako sa nakita. Nag-collapse kasi sa lapag ang isang babae habang may nakasaksak na dalawang barbecue stick sa lalamunan. Napahawak ako sa bunganga ko at lumapit palalo para makita. Ang sumaksak ay ang isang babae na kaswal na kumakain pagkatapos saksakin ang katabi. Kinalabit ko yung ibang kumakain kung nakita ba nila yung nangyari. Ang sabi nila, nauna daw bumili yung sumaksak tapos inagaw ng isang babae ang iniihaw. Kaya nagalit daw ito at dumampot ng barbecue stick at diretsyong sinaksak sa lalamunan ng babae. Nagpapanik na kami, lalo na si ating nagtitinda. Tumawag na raw kami ng tulong kasi di nila alam ang gagawin sa babae. Samantalang yung sumaksak sa babae ay patuloy lang sa pagkain na parang walang masamang nangyari. Sinusubukan kong tawagan ang tatay ko para humingi sana ng tulong na madala sa Medicare ang babae. Itong karamihan kasi na nandun ay nakatunga nga lang at hindi alam kung anong gagawin. Tatakbo na sana yung isang bumibili para humingi ng tulong sa mga tanod. Pero gulat kaming lahat nang biglang bumangon ang babae at walang emosyon na inalis ang dalawang stick na nakatarak sa lalamunan niya. Hindi malang ito nasaktan. Wala rin kaming nakitang dugo na umagos sa pinagtusukan. Ang matindi, pagkatapos alisin ang stick sa lalamunan, ay pinatunog pa nito ang ulo. Tsaka dumiretso ito sa ihawan at kumain ng kumain. Pagkatapos kumain, nagbayad sila. Tahimik lang yung dalawang babae. Tinatanong nga ng tindera kung ayos lang ba ang babae, ngunit di ito sumagot at sa halip ay pagkatapos magbayad, sabay na silang umalis ng babae. Tapos ay pareho pa sila ng direksyon na parang magkakilala sila. Lahat ng customer doon, hindi makapaniwala sa nakita. Literal na nanlaki ang bunganga namin sa pagkagulat, lalo na yung tindera. Parang tumaas nga raw ang blood pressure niya sa nangyari. Wala rin nakakakilala sa dalawang babae at mukhang hindi taga sa amin. Pero kumbinsido ang mga ibang bumibili at kumakain na mukhang prank lang daw ang nangyari. Pero nang tanungin ko yung tindera, parang hindi naman daw prank dahil nakita raw niya nitong bumaon ng stick sa lalamunan ng babae. Thirteen years old po ako nung una akong nagtrabaho sa tiya ko na siyang umampun po sa akin. Hindi ko na po pala ikikwento kung bakit ulila na ako sa magulang ko kasi medyo long story na po yun at wala namang kinalaman doon ang ibabahagi ko. Ako si Anges. Bali ang tita ko po nagkaroon ng street food stall sa night market sa Gapan City. Iba't ibang klaseng street food ang tinitinda namin. Pero ang pinaka-specialty talaga namin at talagang dinudumog ay ang isaw. Wala namang problema noong una kasi ang laki ng kinikita namin. Pero may mga araw na may mga kababalaghang nangyayari. Tuwing umaga, may ilang beses na kapag chinacheck ni tita ang refrigerator namin, laking gulat namin na may kumukuha ng stock namin na hilaw na isaw. Talagang nakakalat pa ang ilang piraso sa lapag. Una akong napagbintangan ng tita ko. Sabihin ko na raw kung saan ko dinadala yung ganung kadaming stock.
Binenta ko raw ba? Kasi imposible raw nakainin ko lahat yun. Nagmamakaawa siya sa akin. Paano raw namin mababawi yung puhunan namin? Tapos nung naulit ng naulit, nalugi na si tita. Galit na galit siya sa akin. Pinakain niya daw ako at binihisan. Pinatulog sa bahay nila. Tapos ganun daw ang igaganti ko. Pero sa maniwala kayo sa hindi, wala talaga akong kinalaman kung bakit nawawala yung mga hilaw na isaw. Hanggang sa natuklasan ko po kung bakit. Hindi po ako natulog magdamag. Kahit pagod na pagod po ako nung gabi na yun sa trabaho. Dahil po sa pagbebenta. Iniisip ko, baka natutong magbukas ng ref ang alagang aso ni tita. Nang makarinig na ako ng ingay, agad akong tumakbo papunta dun sa kusina ni tita. Ang tanging ilaw lang noon na nakabukas ay ang liwanag mula sa ref. Kaya hindi talaga ako makapaniwala nang makita ko si tita na nakapikit habang kinakain yung mga hilaw na isaw. Nanginig ang katawan ko sa takot kay tita. Ilang beses ko siyang tinawag pero parang di niya ako naririnig. Nagtagal din siya sa ref hanggang sa sinara niya na, tapos dire-diretso itong naglalakad. Naaaninag ko pa rin na nakapikit si tita habang pabalik sa kwarto niya. Kinaumagahan, galit na naman si tita sa akin kasi nawala na naman daw yung maraming stock ng pambenta namin. Hindi ko diretso ang masabi sa kanya na siya mismo ang kumakain ng hilal na isaw. Tingin ko talaga tulog siya habang ginagawa yun kaya di niya maalala. Pero imbis na sabihin ko sa kanya, sa pinsan ko yung sinabi, yung anak ni tita. Doon na kinausap ng pinsan ko si tita. Pero nang malaman yun ni tita na sa akin ang galing yung sumbong na yun, tuluyan niya akong pinalayas. Ang kumuha sa akin ay yung kamag-anak namin na ginawa naman akong helper sa sari-sari store nila sa Pampanga. Nabalitaan ko na lang sa pinsan ko na nagkaroon daw ng malubang sakit si tita at dahil daw doon sa palaging pagkain ng mga hilaw na isaw. Dahil walang sapat na panggamot ay hindi rin nagtuloy-tuloy ang pagaling ni tita. Pinasabi rin sa akin ng pinsan ko na humihingi raw si tita ng tawad sa nagawa sa akin. Hanggang ngayon, walang nakapagpapaliwanag sa amin kung bakit nangyari kay tita yun. Kung bakit biglang nag-sleepwalk si tita at kumain ng hilaw na isaw nang di sinasadya. Sabi lang ng doktor ay maaaring dulot daw ng malaking stress. Tubong gimaras po ako habang ang ate ko ay permanente nang nakatira sa Manila. Pagkatapos ko makagraduate ng college, nagpasya siya na kuhanin ako at doon na daw ako maghanap ng trabaho. Naisip ko rin na baka mas maraming opportunity doon. Kaya itong kwento ko ay patungkol sa naging experience ko sa Maynila. Ako nga po pala si Mikey. Ang una kong naging work sa Maynila ay call center agent. Medyo nanibago ako kasi night shift ako tapos karamihan sa mga tindahan ay bukas din sa gabi. Madaling araw umuwi na ako. At ang lagi kong dinadaanan bago umuwi sa bahay ng ate ko ay yung nagtitinda ng ihaw-ihaw na matanda doon sa kanto bago ang bahay ng ate ko. Medyo nagtataka pa nga ako kasi sino naman ang bibili ng ihaw-ihaw kapag madaling araw. Tapos iisa lang ang tinda ng matanda, yung Betamax. In fairness po, marami namang bumibili. Isang beses, sinubukan kong tikman at nasarapan talaga ako ng sobra. Nakalimang stick ako tapos nag-uwi pa ako ng para sa ate ko ng apat na stick. Kakaiba kasi siya sa normal na Betamax na nagbebenta doon sa kalye. Hindi ko sure kung dahil ba sa sauce o sa pagkakamarinade ng ihaw. Nakaka-addict siyang kainin kaya kada uwi ko talaga dumadaan ako doon. One time, nagbibidahan kami ng ilang mga kasama ko sa trabaho patungkol sa gusto nilang kainin after shift. Yung isa, sabi tulog lang daw ang gusto. Yung isa naman, diretso sa fast food. Ako naman, nagsabi na yung ihaw-ihaw palagi kong kinakain. Napa-endorse pa nga ako bigla at sinabi ko na kapag may time sila,
Subukan nilang kainin yung ihaw dun sa pinagbibilhan ko. Kinausap pa nga ako ng isang kasama ko. Binigyan niya ako ng babala. Huwag daw akong basta-basta kain ng kain nang hindi ko alam kung ano yun. Tapos binulong niya sa akin. Baka duguyan ng tao. Kinilabutan ako. Ang tinutukoy niya ay yung Betamax na binibili ko. Sa isip-isip ko, baka biniro lang ako. Nagbago ang shift ko at napunta ako sa umaga. Doon ko nalaman na iba yung nagtitinda sa pwesto na pinagbibilhan ko dati. Ihaw-ihaw pa rin naman ang tinda. Noong bumili ako doon, iba naman ang lasa. Nagtanong ako kung hindi ba nagtitinda yung matanda sa umaga. At gulat ako nang sabihin nilang di raw sila nagtitinda sa gabi. Kaya sarado daw yun. Sarili din daw nilang pwesto yun. Kaya wala daw talagang magtitinda. Naguluhan ako mga kapasta. Eh sino yung mga kasama kong bumibili noon? Naikwento ko pa ito noon sa ate ko. Pero tinawanan lang niya ako. Wala raw kasi nagtitinda ng ihaw-ihaw doon tuwing madaling araw. Baka sobrang pagod lang daw ako sa trabaho. Ang sabi ko nga, di ba inuuwian ko pa siya ng Betamax? Lasang kalawang daw at hindi niya raw matake ang lasa kaya tinapo na lang. Sinubukan ko uling balikan yung matanda noong madaling araw. Pero wala akong naabutan. Nagtanong-tanong pa ako sa kanila. Kasi madalas ko rin silang nakikita pag pauwi ako. Nagtanong ako sa kanila kung nasaan na yung matandang nagbibenta ng ihaw-ihaw. Ang sabi lang nila sa akin, hindi naman daw bukas ang ihaw-ihaw sa gabi. Ang katakataka, namukhaan ko yung isang tambay. Isa rin siya sa bumibili nun sa matanda. Pero hindi ko alam kung bakit ang sabi niya ay hindi raw siya yun. Tinawanan pa nila ako at pinauwi na kasi baka mapagtripan pa raw ako sa daan. Magulo sa akin ang pangyayaring yun. Pero hinayaan ko na lang at di na ako naganap ng kasagutan. Mas mabuti siguro kung konti lang ang nalalaman ko. Ako po si Dasha. Kumusta po kayo dyan? Para sa akin, ang grabe nitong experience ko. Mahilig kasi ako sa street food, lalo na ng kuwek-kuwek, isaw at kalamares. Pag may makikita akong stall, matik na bibili ako kaagad. Tapos pag nagustuhan ko, babalik-balikan ko ang pwesto na yun. Doon ko rin nakilala yung ex ko na itago natin sa pangalang Max. Sa gawing Marikina, maigi siguro na di ko nalang banggitin yung eksaktong lugar. May nagtitinda doon na mga sari-saring tusok-tusok na pagkain. Noong unang beses, nagustuhan ko agad ang lasa. Lalo na yung suka, kaya binalik-balikan ko kaagad. Noong una, ang weird lang kasi napansin ko, karamihan sa mga nag-order na lalaki, nag-order sila ng special. Parang may code sila na sila lang ang nakakaalam. Tapos may iaabot sila na nakabalot sa dahon ng saging. Ako naman tong curious, nagtanong kung ano yung special na yun. Ang sabi ng tindera, kakanin lang daw yun. Tapos nung sinubukan kong mag-order, ubos na raw. Bukas na lang daw sila magdadagdag. Pero nabura din naman yung weird feeling na yun noong nakilala ko na nga si Max. Regular na bumibili siya doon ng mga street food. Tapos makailang beses niyang binayaran ang hindi ko alam yung mga kinakain ko. Kaya nagugulat na lang ako kapag magbabayad na ako. At isa rin siya sa mga bumibili ng special na sinabi niya na special kakanin nga raw yun. Doon din kami palaging nagdi-date noong naging official na kami na. Si Max kasi half Chinese, half Filipino. Tapos may magarang kotse. Kaya nakakagulat na ang yaman-yaman niya. Pero dumadayo pa siya doon para lang sa street food. Fast forward po tayo. 3 weeks pa lang na naging kami, madalas po ang pag-order niya ng special na yun. At nagkakaroon ako ng masamang kutob kasi never niyang pinatikim sa akin yung kakanin. Favorite daw kasi ng mama niya. Noong ako yung nag-order, parang iba naman yung binibigay nila sa akin. Karamihan din sa nakikita kong bumibili ng special, mga student. Yung iba, mayayaman pa nga dahil may sasakyan. Pagkatapos isang beses,
Naiwan ako sa loob ng kotse ni Max. Tapos siya may binili lang sa labas. Na-curious ako at binuklat yung nakabalot na saging. Nanginig yung mga kamay ko nang mapagtanto ko kung ano yun. Front lang pala yung street food na yun para di paghinalaan. Bentahan pala yun ng illegal drugs. Wala akong pinaalam. Pero nakipag-break ako kay Max at doon siya naging violent sa akin. Tapos nung sabihin ko na alam ko yung sikreto nila, pati yung patungkol doon sa nagtitinda ng street food, bigla siyang umalis. Umalis siya ng bansa. Samantalang noong balikan ko yung street food stall doon, hindi na sila nagtitinda. Pinalitan na ng ibang tindahan. Sa takot ko, wala akong pinagsabihan. Maski magsumbong noon sa pulis, kinatakutan ko na. Baka kasi masangkot ako. Kaya ngayon ko lang naibahagi itong experience ko. Magandang araw, Kapasta. Ako si Mirai. Nangyari ito noong 2015. May nagtitinda ng mga ihaw-ihaw sa katapat ng bahay namin. Kaya tuwing hapon, nakatambay ako dun. Kumakain ng ihaw, tsaka umiinom ng palamig habang nakikipagtsikahan sa anak ng tindera. Habang sumisipsip ako ng palamig, lumapit doon yung taong grasa na kilala sa lugar namin. Alam ng lahat ng tao na may aning-aninga sa ulo yung lalaki. Palakad-lakad na lang ito sa kung saan-saan. At madalas, minumura yung makakasalubong niya. Nung makita ng mga bata na palapit sa tindahan yung lalaki, sumigaw na ang mga bata at inasar na yung lalaki na taong grasa. Lumapit yung lalaki sa harap, tsaka sumigaw. Pautang nga palamig! Hinawakan niya pa yung takip ng lagayan ng palamig, kaya nagkaroon ng mantsa ng uling. Pinaalis niya si Aling Susan, yung nagtitinda, kasi nakakaabala lang, tsaka natatakot yung ibang bumibili. Naawa ko sa lalaki, kaya nagpresenta ako na pabigyan siya ng palamig at ako na lang sanang magbabayad. Te, bigyan mo na! Ako na lang ang magbabayad! Pero umiling si Aling Susan. Hindi daw maganda yun. Baka mamihasa at araw-arawin daw ang pagpunta doon. Ang ikinalungkot ko ay inutusan niya mga bata na batuhin ng bato para bugawin yung lalaki. Tumitig ng masama yung lalaking grasa doon kay Aling Susan at sumigaw. Gamot mo! Puputok yung ugat sa ulo mo! Sabi ng lalaki na sinundan ng malutong na mura, tsaka tumatawa habang lumalakad na paalis. Ako naman, kinabahan nang marinig ko yun. Pero ang reaksyon lang ni Aling Susan, "Ko, sira ulo talaga yun! Ako pang tinakot!" Aaminin ko na hindi ako sangayon kay Aling Susan na bastusin yung lalaki, na sabihin natin may sira sa ulo. Sana inintindi na lang nila at binigyan ng palamig para hindi namang gulo at kung ano-ano pang nakakatakot na salitang binibitiwan. Noong gabi na yun, may narinig akong tunog ng ambulansya. Isusugo daw sa ospital si Aling Susan kasi biglang nahimatay. Hindi ko maiwasan na hindi kilabutan, lalo na nung nanumbalik sa isip ko yung sinabi ng lalaki. Napuputok daw ang ugat sa ulo ni Aling Susan. Sabi din ng iilan na nabaliw nga raw ang lalaki kasi kung ano-ano raw nakikita sa utak. Mga namamatay na taong hindi niya kakilala. Tapos, nung hindi pa raw itutuloy ang baliw, walang naniniwala sa kwento nito. Hanggang sa nabaliw na ng tuluyan yung lalaki at naging ganoon ang kalagayan nito. Hindi ito pinatingnan sa doktor, tapos karamihan sa kamag-anak nito pinabayaan na magpalaboy-laboy ang lalaki. At may pagkakataon pa nga na bigla ba naman siyang humihiga sa gitna ng kalsada. Mabuti na lamang walang dumadaan na malaking sasakyan nun. Sabay sabi niya na doon daw sa pwesto kung saan siya humiga ay may babawian ng buhay. Mga halos 2 linggo matapos yun ay may aksidenteng nangyari doon mismo sa pwesto kung saan siya humiga. Doon din nakahandusa yung isang sakay ng sasakyan na tumilapon at doon mismo nabawian ang buhay. Pero nakakatakot at nakakalungkot nga po kasi binalita sa akin agad ng anak ni Aling Susan na pumutok nga ang ugat ng matanda.
Kilabot na kilabot ako sa nangyari. Hindi na nagbigay ng iba pang impormasyon ang pamilya nila. Pero sapat na ang nalaman ko para isipin na nagkatotoo ang pananakot ng lalaki.